So hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Nandito kami ngayon ulit sa Ayala Mall, Central Block ng IT Park. Tapos na yung sinulong pero yung traffic sobrang heavy papunta dito. Pero it's okay, ngayon may makakasama tayo, isang maganda, sexy, walang katulad, si Edson. Hi! Welcome back to me. Yes. Gandang walang tulog. Kahapon lang. Side view, side view, side view. Wow! So, quick chika lang guys about sa amin ni Edsel guys. Matagal na kami magkakilala dito sa Cebu. Parehas kami may trabaho before. And then, kahit parehas kaming may work, nililibre ako ni Edsel before. Diba? Remember pag gumagala kami, kasama yung grupo namin dito sa Cebu, pinupuntahan niya ako sa boarding house. Pagbabanta. Tapos, sinasabay niya ako mag-dinner kasi tinatanong niya ako minsan kung gusto nag-dinner na ba ako, ganito, kumain ako sa... Lagi ko sinasabi hindi pa, which is true. Yeah. And then, ayun, nililibre ako ni Edsel lagi. Tapos sa inuman, siya yung nagsishare para sa akin. Pero minsan naman kung may pera ko, kasi yung mga sharing minsan is 150, di ba? Yeah. Pero minsan siya talaga yung nagbabayad. And then kahit pa masahe ko pa uwi after namin ng mag-inom kasama ang barkada, binibigyan din niya ako ng pamasahe pa uwi. Yeah, may pagbabanta kasi. Uy, hindi ako nang babanta ganito. So, ganun kabait si Edsel, guys. And then ngayon, guys, tayo naman yung binibless ni Lord. Tayo naman yung babawi kay Edsel. So, ililibre natin siya ngayon ng dinner dito sa Jerry's Restaurant and Bar sa Ayala Mall mismo. Well, I don't know if... Lakasan mo boses mo na. Hindi ko alam kung saan yung harap ng dibdib ko. Talikod ka. Ayan, dito yung dibdib ko. I'm not comfortable sa sinusuot ko ngayon. Actually guys, ganyan lang yung katawan niya dati. O, simula nung nagkakilala kami, tingnan niyo guys. Ganyan na yung katawan niya nung simula nagkakilala kami dito sa Cebu. Ilang years tayo friends na? For 4 years, no, almost 5. More than natin ito. Kasi parang 1 year, 2 years ata ako dun sa Katawan ng model. Saan yung dibdib mo? Ayun, Yeah, dibdib. hinahanap ko pa yung dibdib ko. So si Edsel per guys, he is 52 years old. I am sweet 17. Ay? 16 ulit. Ayoko nang dumaan ng 16 at saka 17 kung ganito. Anyways guys, quick lang pala guys. Pag nagbibiroan kami ni Edsel, nagbubulihan, wala lang yan sa amin guys. So wag niyo sana akong masamain, wag sana kayong magalit sa akin pag ganito ako magsalita or binubuli si pangalan mo? Sal. Kasi hindi lang sa barkada kasi namin, bawal ang pikon. Yeah. Dito sa Cebu. Actually, may mas worse pa sa akin, di ba, si version? Yeah, common conversation namin is yung laitan. Mas worse si version manglait sa kanya. Yeah. Later. A few moments later. Another bulalo. Tilapia at Ang dessert. so walang katapos ang bulalo. Again and again and again. A few moments later.
Para tumaba ka. Hahanap sila ng ibang model. Kung tataba ako. Tara, kain. Kasing sarap ko ang pagkain. Smile, smile, smile. Kaya naka-endorser. Sabaw. Ha? Ako guys, pwede mo itong kamayin. Yung nagbigay ng gloves eh. Later. Grabe siya yung umubos ng rice, oh. Ay, isang sandok lang ako. Imagine kasing virgin mo yung kinain mo. Ang konti as in. Diet kasi ako. Para naman atang birthday ko. Ako halos kumain lahat. Deserve mo yan. Kasi ang taba mo. Thank you! Ito yung gusto niya actually yung sisig. So I ordered for him. Yeah. Oo, I ordered for this. Pero ito yung sa kanya, bulalo. Imagine yung bulalo, sabaw lang kinain. Ay, sabaw lang hinigop. Ang namo. Go eat! Be, nakaka-anjot kumain. Ako lang mag-isa. Nakaka-anjot kumain. Ako lang mag-isa. Yun ko ata tulog sa kabila. Ay, naubos niya. Yes, the best. Bulalo pa, bulalo pa. Nawasan mo yan. Be, ito lang yung makuubos ko, be. May sisig ka pa, oh. My guys, sana din na ako nag-order, no? Ako din pala yung uubos sa order mo. Mapaparupa may kinto tayo nito. Mapaparupa may kinto tayo nito. Tara, let's eat. Tara, let's eat. Tara, let's eat. Be, Paano kumain ng mayaman? Paano kumain ng mayaman? first, dito, tingin ka dito. Ganyan. Separate. Paano kumain ng mahirap? Paano kumain ng mahirap? This is heat up water. Kuya, ay, Bakit tumingi ka ng water? cucumber watermelon. Ganun mo yung baso, ganun mo yung baso. Kasing haba. Oo nga, no? Now I know. Ganun ka-fresh yung mukha ko, no? Ano na, kaya pa? Uwi na ako. Back up. Naubos na yun. Naubos na yung sisig.
Bulalo na lang, kailangan ubusin mo. Hindi tayo aalis dito hanggat di mo nauubos yan. Yung binagoong rice na naubos na. Oh, no. Okay, sana kasama ka. Bacon, sabaw lang. Ako na sa laman. Ako na sa Kailan mo sabaw. yung laman? Kailan mo yung laman? Laman ng bowl? I don't like it. Yay! Actually, guys, siya lang yung kumain. Tumingin lang ako sa kanya. Salamat sa pakikitable. Salamat sa pakikitable. Nakitable ka na nga, di ka pa kumain. Nakakawag kasi ikaw kasi yung pulubi sa labas mo. Pasensya no. Pasensya no. Kinawawa mo pa ako. Ayun na. Ay, bawal bad words. Paano kumain ulit yung mayaman? Ba't ang dami? Pakundi-kunti lang yung mayaman eh. Gutom yung mayaman eh. Sige, sige. Gutom ang mayaman. Gutom ang mayaman. Dapat ubusin ha. Ganon. Gutom ka pero di pinapahalata. Pero kung gusto ko sa ulo yung kinain ko. Kaya pero pa hindi kaya. Ubusin mo yan. Uy, ang liit na may limitation din tummy ko. Feel ko nagkakalaman na siya. Mga bali 6 months. 6 months nga kain. May sinasabi kami sa ano yan? Ano yung sinasabi mo? Di pa namin natapos ng kain. Adi, may kape ka na. Magkape pa kami. Di pa naubos. Tapos, Lumamig na. Yung hot coffee, magiging iced coffee to mamaya. Lalagyan ko na lang ito ng init tubig pabading bahay. Iinit na ito. I have my milk dito, hindi ko pa siya naubos. And then siya may coffee. Yeah, and thanks for the meal. Iba talaga pag sugar daddy. Hayop ka. Iba yung laban pag sugar daddy. Ba't si iyo? Wala akong maid sa damit ko. One eternity later. And then na yun guys, tapos na kaming mag-dinner ni Edsel and then na abutan na kami ng closing ng mall. Yeah. Ewan ko Since na. abutan na kami ng closing, dito na kami matutulog. At saka inubos niya yung pagkain, siya yung nakaubos ng pagkain guys. Yeah, kinaya ko. May sisig, may bulalo, and then binagoong ng rice. Pag 6 months na yung kain, Then yung cup ng rice ko parang 2 or 3 lang. Pero ikaw yung nakaubos. anong cup? Tapos platter yun, ang dami yan ha. Hindi yun cup. Scoop lang yun din. Ay, spoon! Hindi scoop. Scoop ng spoon. Ala, sorry kuya. Ayun na nga, naabutan na kami ng closing. Ewan ko, saan tayo? Saan tayo next? Ito yung crush na crush ko na sasakyan. And hoping pag gusto kong bumili ng car, pag maging mayaman tayo, pag gusto kong bumili ng first car, ganyan na car. Ganyan na car. Magpapapicture muna ako dyan. Wait, bye! And then ayun, tapos na tayo magpa-picture sa car na yun. Yun yung pinaka gusto kong car talaga. As in. Then yun din yung dream car mo. Yeah. Ang ganda nun, no? Dami. So ayun guys, palabas na kami ng mall and then lahat na din mga nagtatrabaho. Para akong yaya. Hindi. Ang ganda mo nga eh. Para kang... Look, naka-slacks pa ako. Tapos yung outfit ko, sobrang light na parang nani. So yun na guys, mamaya Nasaan na yung lang. bata? Hindi namin alam kung saan kami ngayon. So, bye-bye muna. Ipag-isipan mo namin kung saan kami pupunta. Yeah. Start na na? Start na na? And yun! Tapos na kaming mag-dinner and then nandito kami ngayon sa may supermerkado. Actually, ito yung
place na kung saan tumatambay yung mga nag-break time sa BPO kasi andito lang yung mga company nila eh. Yeah. Diba mababasa mo, napapalibutan ito ng mga buildings. And it's Hiningal near, ako. at malapit dito sa terminal ng bus. Lakasan mo boses mo. Oh my God, at malapit din dito sa terminal ng bus. Yeah, andito rin yung terminal ng mga buses. Andito rin yung terminal ng bus kung saan papunta ng mga Talamban, ng Colon, ng anything. So ayan, natapos na tayo mag-dinner at saka siya lang yung nakaubos ng pagkain. Yeah, imagine ha, yung scoop ng yung kanin niya is 2 to 3 scoop lang. Scoop ha, scoop, hindi Spoon! cup. Yung spoon ng Scoop lang yun. Oh, yun na Kaya nga. nga, scoop ng spoon. Oh my gosh. Tapos sabaw lang yung ginalaw sa bulalo na in-order niya. Imagine. Lagi na lang bulalo kasi sa Cavite, lagi kami nagbubulalo. Bulalo talaga yung pinakagusto ko na sabaw. And then, sa bulalo naman, i-rate ko yung bulalo nila. Hindi ako nasarapan Ano? kasi nung sinerve sa amin, It's- malamig na siya. Ano ba yun? Nakakainis. Mga siya, out at 5 out of 10. Ang baba. Of course. Grabe. Pero yung lasa ng beef nila, masarap. Yeah. Ang problema lang is nung sinerve na nila sa amin, malamig na. Masarap kasi yung bulalo pag mainit. Ewan ko lang kung na-ready na ba yun, tapos hindi lang sinerve agad sa amin, kasi sabi 15 to 20 minutes. Pero na-serve siya sa amin ng 40 minutes na. Kaya, di ba nag-asa ko kanina sa waitress, sabi ko, ma'am, pa-follow up po. Kasi gutom na din talaga ako, hindi ako nag-lunch, hindi ako nag-dinner. Kasi sobrang natulog lang ako ng araw na to. Kasi sobrang pagod. Yeah, imagine. 2 nights ba naman akong lasing? Oh my gosh, imagine nag-chat ako sa kanya 2 p.m. Nireplyan ako 5. Tapos nagkita pa kami 7. Ay, 7:30, mag-8 no. Siyempre, ganun talaga. Alam nga namang maligo ako ng 2 tabo lang. Pangit nun. Ben, naligo ka 30 minutes. Hindi kasi ako ikaw na hindi naliligo. Excuse me, You can go anywhere without ligo-ligo. Oh, excuse me, You're naligo just din like ako. that before pa. Excuse me, naligo din ako. You may pass. Yeah, naligo rin ako no, mga 15 minutes. Naligo. Pero yun na nga guys, sa bulalo guys, hindi ko siya nagustuhan kasi sobrang lamig na. Siguro 6 out of 10 siya sa akin. Okay naman yung lasa, kasi lang pag-serve sa amin, sobrang lamig na. And then sa sisig naman, hindi ko nagustuhan kasi para feeling ko overcooked siya. Hindi, at tabang. At saka yun. Yeah, sobrang tabang. Konti lang kasi tinikman ko. Siya talaga nakaubos kasi siya ang may gusto ng sisig. So I ordered that for him. Yeah, and so yung ratings ko is siya, mga... I-10 mo yan kasi ikaw nakaubos. Patabang-tabang ka pero inubos mo. Inubos ko ba yung sayang din. So mga 8 out of 10. Wow. Matabang siya na maalat. Sa akin 7 out of 10. Actually guys, sa Jerry's guys, nakailan na talaga ako kain dyan. Pang 4 times ko na. Dito lang siya na branch na medyo nang hinayang ako. Mas masarap sa Ayala. Sa Ayala? Oo, dun sa Ayala na main. Sa main. Oo. Dalawa kasi ang Ayala dito sa Cebu guys. Ayala main at saka dito Ayala Central Block sa IT Park. And then yung SM dito is 2. Ay 3 na kasi SM J Mall. J-Mall. And then SM City, At SM Seaside. Yun. Yeah. Mas marami dito Grand Mall. But anyways, okay lang naman yung service Yeah, nila. as for the, yung sa rice. Binagoongan na rice. Yeah, yung mangga lang yung masarap. Actually, hindi ko rin na-bet yung binagoongan. Ewan ko pa bakit. Kaya hindi ako kumain ng marami. Once na kasama mo ako kumain, pag hindi ako kumakain ng marami, it means hindi ko gusto yung food. Yeah, hindi niya gusto yung food, pero pinatapos sa akin. Inubos niya actually. And then Imagine guys, mo, dinaya ko na lang ubusin kahit hindi ko na kaya. Pag 6 months na kain yun, be. ang nipis kasi ng katawan nito, oh. Ang nipis, sobra. Hindi, ito kasi yung requirement sa pagiging model. Pero ayun na nga guys, si Edsel kasi guys, kwento ko ulit, si Edsel kasi dati, siya yung nanlilibre sa akin. Siya yung may pera. Alam mo yung sahod niya, mas malaki pa yung tip niya sa sahod niya. Kaya nanlilibre yan siya sa akin. Hindi, 50%. Malaki pa din. Yeah, Malaki pa din, di ba? Kung iisipin mo. 50% ang sahod ko. Ano?
diba? Tapos, nagsusustento pa niya siya sa family niya, nagpapadala pa siya, at the same time, nasusustentuhan din niya ako. Kasi pag kailangan ko ng pera, binibigyan niya ako, tsaka pinapahiram niya ako. And at the same time, pag bumupunta siya ng boarding house, bago kami gumala, pinapapunta ko siya actually para malibre niya ako ng pagkain. Nandyan, wala siyang angal. Pag sinabi mong gusto mo kumain, go, kakain kami. Siya manlilibre niyan. Yung share namin sa inuman, siya din manlilibre sa akin. And then pamasahe ko pa uwi ng boarding house, bibigyan pa niya ako. Ganun siya kabait. So ngayon guys, na tayo yung may blessings. Wala kang work ngayon, di ba? Yeah, Wala siyang work part-time. As of now, gumagawa lang ako ng part-time as a office. Oo. So ayun guys, tayo yung may blessings. Part-time office. Tayo may blessings contest. So ako naman yung sasagot. Ako naman yung manglilibre kay Edsel. Tulad ng ginagawa niya sa akin. Oo, ililibre niya ako. Bibilihan niya ako ng bahay. Hindi pala yung... Wala pa nga akong bahay sarili, oh. Wala pa, oh. Tapos ikaw, bibilang ko bahay. Kabog. Akala ko yun na yun. Pero hindi, thank you nga. Thank you kasi one call away lang talaga siya. Sinabi kong gala tayo, andyan siya agad. Mga 2 hours ata siya nag-waiting dito sa akin. Ha? 2 hours. Hindi, may 3. Ay, 3 Hindi to, 3. Tsaka traffic din papunta dito. Actually. Imagine sa sa biyahe mo lang 30 minutes ako maghihintay. Malapit lang. Hindi malapit talaga, malayo yung traffic. Di ba't na-grab car ka? Ayoko ng motor. Ay. Ang expect ko pa naman, darating ka ng mga 15 or 10 minutes. Eh, ang ligo ko 30 minutes. Tapos nagtanong pa ako kung ano sinasakyan mo. Nag-grab car ka? Pag sabing oo, kaya pala na traffic gag. Magti 30 minutes, ang lapit lang ng Mandawi tas dito. Hoy, traffic. Nagrereklamo nga yung Grab driver, sobrang traffic. Ano daw, tira-tira pa daw yun sa sinulog. Oh my gosh. May ganun pa? Pwede naman magmotor. And then, bago kami kumain, nag-coffee siya. Tapos Yeah. pagpasok namin ng kainan, nag-drink siya. Ayun ngayon, yung coffee niya, malamig na. Yeah. Actually, nagplano pa rin kami mag-coffee. Ipapainit ko lang to. So, ayun na nga. Dito, Ay, tatambay may lang coffee kami. shop pala sa harap. Yeah, pick up coffee. Dito, tatambay lang muna kami, chichika-chika kami sa mga past lives namin, mga ganon, sa mga dating ganap namin sa buhay, na inom dito, inom doon, anong oras makauwi, tapos siya duty pa. Hoy, be, hindi naman tayo I ganun. remember pala dati. Oo, mag-out yan siya ng mga 9, 10, 11. Tapos Hindi, diretso sa out ako inuman. Out ako ng Out, 8, uuwi 8 to kami 10. ng 5 a.m., 6 a.m. Duty yan siya ng 8 a.m. Para walang tulog. Hindi ba 6 a.m. yung duty? 6 a.m. Oh. Akalain mo yun, ganyan siya ka ano. Kaya siya tumataba, tingnan mo. Kaya siya tumataba. Requirement kasi to. Model daw kasi siya model. Yeah, model ako sa amin. Ayun guys, thankful naman ako na naging friend ko si Edsel kasi aside sa binubuli ko siya, meron akong tagapanlibre, siya yung nanlilibre sa akin, binibigyan niya ako ng pera pamasahe, tapos pag nangihiram ako, natatagalan ako magbayad, sabi niya, asa na yung bayad, kailangan ko na ng pera. Ay, yun yung wala na akong trabaho, tapos pumunta ako ng Argao. Kinukulit na niya ako, tapos wala pa akong pera. Uy, di naman kita ano lang yun, sabi kasi nila i-remind ng monthly or yearly yung utang. Ay, oy, pero nagbayad ako. Yeah, I know. Maliban sa kilala ko dyan. Hindi, actually, may mga nautangan pa ako dito sa Cebu na binayaran ko na. Meron pang 2 tao na hindi ko pa sila nahanap. Gusto kong bayaran yung utang ko sa kanila. Oh my God, kung sino ka ma, mapakita ka na. Yes, sana kung makita mo ito, i-message nyo ako. Like, legit. Pero- At saka yung mga taong nanlilibre sa akin dati dito sa Cebu, kinokontak ko sila, ako naman yung nanlilibre sa kanila, yung mga ganun, Yeah, mga ganyang at tas bagay. Kasi mag-request para kayo ng sa akin, interest. kasi sa akin, sobrang thank you. Bagay, yun na yung pa-thank you ko sa mga taong, nung walang-wala ako, Di parang ka naman mamamatay. tinulungan nila ako ng panahon na walang-wala ako. Kahit may trabaho, sobrang gipit. Ewan ko bakit. Sobrang gipit din, andyan sila Hindi, para kayo lang yung gipit sa nung time. ilibre ako, para samahan ako, ganito, ganyan, pupunta ng boarding house, magdadala ng pagkain. Sobrang thankful ako sa mga taong ganun. Oo, Kaya, bakit ang gipit nun? kaya ngayon, ako yung may blessings na kaunti, sinishare ko naman sa kanila, di ba? So, ayun, nakaugalian ko lang talaga. Then, basta may 2 pa akong tao dito na kailangan bayaran sa Cebu.
hoping na ma-meet ko sila dito para mabigyan natin sila ng pay. Kasi, Official pokpok ka na ba ngayon? hindi, gaga. Ay. Yung isa kasi is, utang yun siya sa pagsangla ko ng ATM. Tapos yun siya ang nagbayad sa akin sa utang ko. Parang 2 years ago na. Then, gusto ko makita si ma'am. Nakalimutan ko niya. Nakikita siya para bayaran siya kasi alam ko siya nagbayad dun sa akin. Alam ko na gagamitin niya yung pera pero tinulungan niya ako. Siya kasi nag-guarantor. Ano, chinek yung yung old message mo? Wala, iba yung Facebook ko dati. Ay, oo nga pala. Nagbago. So sana makita ko po kung siya nasan ka or man, ma'am. next Sana- year na pagbalik ko, makita ko pa sila, makabayad man lang ako. So yun, Next year ka pa babalik? next year ulit. Yeah, sabi ko nga, next year. Sinulog ulit. Sinunog. So thank you so much sa mga nakasama ko. This sinulog, si Aldrin, ikaw, and then yung mga ibang friends nila na nakilala ko dahil sa kanila. And then yung ibang TikTok friends. Yeah, at si Kuya Driver na nagbigay ng homily. Yeah, oo, yung nakasaano natin kahapon. Yeah. So yun na nga guys. Dito na muna yung video natin. Ikakat muna natin kasi magchichika-chika muna kami ni Edsel. Depende anong oras kami makauwi. Oh, hihingan ko pa siya ng interest. So bye-bye for now guys. Bye! Bye! A few moments later. So ayan guys, so uwi na daw siya. Galing kami kanina ng ID Park. Pumunta kami dito para mag-ML dalawa. And then nagchikahan kami ulit. Kasi Yeah. next year na naman kami magkikita. Nakapag-book ka na ba? Yeah. Asan na? Parang grinder Ay, ata yung pag-abo. parang grinder ata binok mo eh. Mabubuk ka. Di ba sabi mo may nagmamassage? Gaga ka. I denied the invitation because you don't Akin like na, the akin ang person. cellphone, akin ang cellphone. Akin ang cellphone. Bitch. Ha? I didn't input my address pa. Ha? Kada mo. So yun guys, uwi na siya guys. Bye-bye Edsel. Yeah, bye. Mamimiss mo ba ako kapag bumalik ako ng Manila? Depende. Layas? Layas na. Lumayas ka na. Hayop na. Yeah, I'm gonna miss you. Oh. I'm sorry. Yeah. Guys, nami-miss ko kayo. Sana ma-miss nyo. Bakit sila? Tayo magkasama. Insert ka lang. Ay! Credits to. Ikaw kasi nag-video. And then, hindi na yun ako makikita sa mga next vlog niya. Ang sakit. Anyway, thank you. Thank you for having me. Yes. Thank you din sa time. My percentage yun, ha? Huh? Oh, sa views? Gaga. So, thank you sa time. Yeah, thank you. Thank you for having me and thank you Then, for... basta bukas if in case pupunta kami doon sa Fuente, magpungko-pungko. Yeah. Kasi sa... Basta wala pang 12, mag-ready ka na. And then, punta ka na lang dito para sabay na. Sasama ka o hindi? ABB? Ha? Copenhagen. Oh, yeah. Main residences. Ano yun sa Arcade Building? Magbabay ka muna, magbabay ka muna. Bye, guys! Thank you for having me! Mwah, mwah, chup, chup!